So yun, pagpalang araw sa inyo mga kabikulana. So ngayong araw po na ito ay nandito po tayo sa Mary's Berries, dito po sa lugar ni Balete Girl, yun. Naiwan kong cellphone. So yun, at si Kuya Noli naman problema kasi naiwan sa bahay yung dalawa niyang cellphone. Tay, mamaya na lang pagbalik. Dalawa? Ito yung isa. Yung dalawa, yung doon ako nag-i-edit. Oo, opo. Naiwan. Naiwan sa bahay. Naka-charge ba, Kuya? Hindi. Andun sa may sa may Pasamano. Okay po. Safe naman yun sa inyo, di ba? So yung kakarating lang po namin dito sa Mary's Berries. So pupunta kami doon sa may taas. Ano to doon, Kuya? Itong resort, sa resort. Yung ano talaga. Di pa kaya ako nakadya. Ito po mga pinakang resort nila. Kasi nag-comment din si Bicolana na hindi raw namin siya sinama. Dito nga sa pinakang resort. Sabi ko sige, babalik tayo kasi bababain rin namin yung dyan, yung part pa rin ng Mary's Berries. Yan. Yan. Pero yung dagat, nakapunta na ako doon. Dadaan ka muna sa forest, tapos may hanging bridge din doon. Tapos pagpunta ko doon, maganda. Oo, maganda. Pero tingnan namin ngayon naman. So, punta muna kami doon. So, maganda raw doon. So, baba na tayo, guys! Yes. Minito. Yeah, welcome to Mary's Berries Garden and Nature Center. B&B, Kapihan at iba pa. Visitor Center. Dyan. Bicolana kasi gusto rin pumunta rito. Ayan, kasi sinama rin namin dito. So, yung mga kabikulana, paakyat po kami dito sa, Bayaw. nila. Ay, malaki pala. Oo, malawak to. Malaki. Hindi para sa dito nakapunta. Pero naririnig mo na to. Yung pangalan ng resort na to. Mary's Berries na. Okay, Mary's Berries. So enjoy mo habang nandito ka. Yan. Alright. Wow. May pool ba dito, boys? Ha? May pool? Parang wala. Wala. Para lang. Kapuldo. Oo. Parang dami. Yan. Wala bang entrance dito, boys? Libre dito. Doon lang ma-entrance sa sa forest nila. 50 pesos. Ay, dati kuya, wala man duman entrance. Okay, meron na. Meron Minsan lang, kuya, pag may bantay. Mas binabantayan para walang bantay, para walang bayad. Ayan. No? Ikot ka dito banda. Parking area. Yan. Ito naman Saan ka? parking. Ito, parking. Entrance. Ayan, entrance. Tara. Entrance. Pagod. Lalo mamaya dun sa Hingal. sa forest. Ayan. Wow. Enjoy mo yung yung lugar. Kami part 2 na. Pangalawang balik namin. Bawal Kaya dyan. dahan-dahan ko yung lakad ko kasi ingalin ako. Ito ang bilis, bata pa. Ayan. Right. Ayun. Alright. Ay, may mapa. Guide map. Hello. Ano lang? Balik lang, bumalik lang kami. Parang tour ulit, okay lang? Tapos bababa kayo muna sa Where kami? Wait lang, hanapin ko. Nakapunta na ako dito sa hanging bridge. So, dito kami naligo. Banda dito. So, saan kami? Basta ganun. babasa. Yung, isayin kita ko, digday. Hindi ko rin alam yan. Mamaya, baba yata yun sa kabila. Ano nga, digday ko, so, itong may hanging bridge o Hindi digday. ko pa nakita yan. Ayan. Basta, doon na yun. Ayan ako. So, ikotin mo na. BG. Sa kabila. Ay, ito, mas may-ari meron yun. dito. Ano Oo, yun? may may-ari. Ay, may-ari. Oh, no. Wow, Children's Corner. Hanapin mo kaya dito yung hindi sis na na bansa.
Hindi nag-e-exist na bansa. Para mahirap. Ngayon ko lang narinig yun ah. Hindi nag-e-exist na bansa. Meron quiz. Mga maisana ko nito ni Bicolana. Pero wala dyan quiz kasi hindi nga Hindi nag-exist. siya sabi ko na, hindi lang iniisip ko eh. Oo. Ayan. Oh, ito. Wow. Galing sa dagat nila yan. Oh, ganda. Laki nito. Di ba? Computer. Pre ano, May ano dito quiz? Parang ano ba? pre ano sila dito? Ano meron? Pre yung mga gusto mag-aral ng computer. Every Saturday. Ah, every Saturday. Pre. Yan. Seryoso? Every Saturday. May oras sila. May Yan oras. na schedule. July 8, wedding. So ngayon, ito, nakapasok ka na dito sa pinakang resort nila. Paano mo, ano na experience mo? Ano kaya? Siyempre magayon. Pag first time talaga ko yan, kaya. Maganda. Ginawa mo pag-display na po. Ikatin tayo dito. Susay mo ni bako man? Ganyan nyo. Ay, or kay di sa'yo pero mas dakola ito sa mo quiz. Dakola. Diba? Maganda. Malaki yung nakuha. Kasi merong nakuha ang ganito si Kuya Gacho pero Ito malaki yung yung mas kanya. maganda dyan, oh. Yan. Ito, duyan na ano, portable. Alright. Yeah. Dito, pwede ka umikot. Oh. Astig, libre lang. Libre lang pagpasok dito. Kaya tayo yung mga room nila. Ay, dito na tayo. Mukhang mas Ito yung mga, presko. ano, Mukhang mas presko rito. Mga ano, Ah, Mukhang mas nire-rent. presko rito. VIP. Oh. VIP room Kaya yan. yung likod. Kitchen. May babaan doon, no? Yan, kitchen. Pwede Ano? ba? Oh. Kitchen yan. Mm. Kasi Wow. Ito? magluluto. Yung mga kawayan dito. Ang cute, oh. Oh, di ba? Oh. May cookit pa dito sa kasama natin. Wala na. Siyempre. Pre, Oh. lang yan. Wala na talaga. Yan yung kusina. Tangki ng tubig. Walang iba. Tangki ng tubig. Nila. Ah, Ay, mumu yan. okay lang quiz. So, tadamiretso ako dito. Meron silang kayuran dito. Yan, kudkudan. So, yan. Kompleto naman. May mumu nga, quiz. Ay, mumu ba? Oo. Di ba? Kasi natulala, di naman ako tinakot. Nagandahan. Mumu. Kahit naman tayo. Kanina tamang ikot lang. Yan. At ito yung kanilang mga room. So hindi natin pwede pasukin na paalam. Silip lang. Wow, may pa gumamela. Malalaki. Ilang-ilang. Yan o. Ilang-ilang. Cadena de Amor. Yan. Rosal. Yung mga kanilang restroom. To. Yan. Girls to. Alin? Girls yan. Ito. Oo. Girls. Baka may girls na nagsisigaw. Ayan. Ganda ba yan? May elevation ng hangin. So, yun nga pala guys. Naghahanap ko ng salamin. So, yun, nakahanap ako ng salamin. Kaya pumasok ako. So, yan. Girls yan. Dito ba tayo sa lalaki? Ayan. Ang cute oh. Meron So, yan. Ano ko muna to. Yun. Nagsasalbig ako, kuya. So, yan, let's go. Ganda. Design. Yan si Kuya Noli doon. Yung pala yung owner. Tingnan mo dito. Ano? Ano? Kasi maraming tao vlogger ka. Yan ah. Kaya para ma-overcome mo yung ano. Ma-overcome mo yung hiya niya. Ano, Koy? Hiya ka. Ikaw na lang, Koy. Hiya ka. Sige. Hiya para ma-overcome mo yung ano. Yung hiya. Lala.
di ba? Parang restaurant. Di ba meron silang pantry? Yan. Right? Ulit tayo. Dyan. Kaya mo to, pwede dito mag ano, may overlooking. Yan, meron dito overlooking. Yan. Diba? Wow. Pwede dito ko tumalon? Charot. Wala nang buhayan dyan. Tumalon dyan. Ayan po, overlooking. Bakit sinabing overlooking? Siyempre kuya over. Parang gabos may lang. Alam mo Pero ano, di mo man may kuya gabos. ganun ba? Alam ano ba ang pinaka-cute dito sa park na to? May cute dito banda eh. Na ano, na maririnig. Ano guys? Ito. Ayan. Di ba nakaka-relax? Oo. Oo. Pag lumakas yan, ibig sabihin malakas yung hangin. Oo. O, di ba nakaka-relax sa tainga? Hmm. Charot. Ayan. Ano Diba? pa lang? Parang ano to? Bilog. Bilog. Circle nga to. Ah. Pero mo, nakikita yung ulap din sa ano. Dito. Oh. Ayan o. Ayun o. Oh. Okay. Hmm. Ay, O, diba? Ayan yung ano. Bilog na. Tinatawag na kaya yung yan. Parang cute. Siyempre salamat sa may-ari. No? May-ari tayo. Yan. So, yan po mga kabikulana, palabas na po kami. At yun nga po pala yung papa ni Balete Girl. So, dito pala siya nagtatrabaho, guys. Oo. So, yun. So, palabas na kami. Pababa na kami yan. So, punta naman kami doon sa may forest. Ano yun, malaki yun eh. Tapos mahaba din yung lakaran. Ganun. Hingal. Sigurado. Okay lang yan, guys. Lagay na ng view. Daming bridge daw doon. So yan, mga kabikulan, napunta na tayo doon. Ano yan, guys? Dito, ang tawag dito yan, tabog-tabog. Tabog-tabog? Yes, tabog-tabog. Ano sa inyo, guys? Ano tawag sa inyo yan? Nakalimutan ko tawag sa amin. Nilalaro kayo nung araw. Iyo, man, guys, tigakawatan man ng digdi. So, tutusok stick mga guys. Ay, ginagawang laruan. Oo. Ayun, nakalimutan Pwede nga, natigigibunganan ko yung rururida baga, kuya. Kain to. Uy, ano? Lason yan. Uy, kuya, dahil. Uy. Lason yan. Kaya na pagpasok. Damot nga yan eh. Eh, yung gurbo na luman akong video na tigkaan yan. This forest. Motorcycle. Kinakain yan. Sige na, kuya. Ay, dahil ka, kuya. Nakain niya ito. Kuya, tama lang ka! So yan, pumunta kami sa Hanging Beach and Resort. Motorcycles not allowed. Ikaw naman agad, kuya, baganay ka dyan. Tuloy po kayo dito sa Miris Garden, inalagaan at pinapahalagahan ng kalikasan. Bukas ang trail 6 AM to 6 PM. So yan, basahin natin dito lahat ng nakasulat. Meron ng entrance fee for forest and beach, 50 pesos. Mga hindi dapat. Take nothing but photographs. Leave nothing but footprints. Bawal magputol. Opo, Pwede magtanim. Opo, syempre. Bawal magputol. Mas better yon. Ito. And for picture libre for professional photo shoots, please pay at the office. Like. Your calling are not attended. Boses na yun dapat sa office. Syempre kuya, tawaraman din. Alam man kuya, so nagbabanday lang din sa iya lang ba Ayun yun? pa. We are. We're glad you're here. Diba? God makes this beauty, our job is to protect it. Alright. Tama. Your calling are not attended. Please try call later. Gate will close 6 p.m. Diba? At 6 p.m. Maganda rito. Heliconia Beach. As ticket, maano, di ba? Ayan o. Haliconia. Heliconia Beach. So, yan yun. Kala ko Bicolana Bridge. Welcome. Yan na, welcome. So, thank you sa pag-welcome. Yan. At yan po yata ang entrance mga kanoli. Dito. Siyempre. Yan ang good.
Ayan. Ala, dati Hello po. wala magka-charot. Yo, yo, yo. Tatlo lang po. May discount po. Charot, nagagalan, bakit discount? Yo, yo, yo. Bayad tayo entrance mga ka-YouTube. So mga kabikulan, dito na tayo sa ano. Yan, Kuya Noli Vlog. babayaran. So yan, nandito pa lang kami. Grabe na pawis ko. Maganda to. Talagang to. Ay, mga anak, papasok namin sa loob. Yan. Ay, Ay, lalag. in, log in. ano. Name and address. Yan yung CR. Yan. Yan yung CR. Camping area. Camping area. Wow! May mga magka-camping dyan sa taas. May mga dalang tent. Yan dyan sa taas. Pinatag siguro nila yan. Ang galing, ganda ng Mga ano, bisita. ng daanan. Pero mga bisita, hindi pwede. Ah! Ayan. Hindi pwede mga bisita. Oh, ganda. Alam daw. Nilinis talaga dyan. Wow. Wow. Pero may kubo-kubo na bakal. Mga May unique. tambayan. Kubo na bakal. Ayan oh. Yan yung ilog. Ganda ng ano. Saka yung ano. Agos. naman, mga agos naman. Punta Wala pakinggan. kayong hipon dyan? Sigaw na. Wala yung hipon. Parang feeling ko basta ko yung makakahiling ka ki salog baga. Hipon tulos na sa isip mo. Ayan o. Ganda pakinggan ng tubig. Oh. Wow, talagang nature. Pinireserve pa ito mga kanolo. Dudo Bridge. Dudo. Dudu. Dudu? Di na lang ginawang utong. Dudu bridge. Dudo. Talagang nature. Dudo. Dudo Bridge. Utong grade. Sunod. Ayan. Astig to oh. Wow. Ano to? Ugat lang or ano? Ugat yan, ugat. Ugat yan. ugat. Diyan si Tarzan dumadaan. Ayun. Ginagamit ni Tarzan ng Tarzan. araw. Ayun nga pala, oh, ugat. Ayun oh, lalaki oh. Oh, Ginagamit ni Tarzan ng pagka... diyan si Tarzan. Aragon mo kuya, Tapos pwede. yung- Pwede ka na kuya. Yung Tarzan unggoy. yan. Ayan o. Diba ang lalaki o. Yan, naghahabulan yung unggoy ng Tarzan. Yan ang Pwede gamit. ka na kuya doon mag voice over kila ano Tarzan. Ay, ito. Nakapunta na ako dito, boys. Ano yung Kameyas? Camellias Garden. Kameyas Garden. Yan. Diba ang luwag? Right. Kasi ko na. Yan, rose. Kameyas Garden. For the rose. Dito pala yung daan. May daan daw doon. Hanap siya, pupunod siya magustuhan. Wow! Astig to oh. Nasa ano? Center. Pati ito. Hala, pwede kaya pumasok? Wow. So, meron pa rin mga Kabicolana. So, hindi ko na dediretso. So, so, itong dinaanan namin. Mas gala Dalawa pala kasi to sa yung amin. daan. Ayun yung pangalawa. Mas gala. Ito, to beach. Wow. Tapos ito yung ano, yung kabila, ano, Dito pa yung lugar to ni forest. Baliti, Pero nung naligo kami dito nung isang beses pa lang, ano ko, is dito kami dumaan. Tapos yung labas namin doon na sa forest. Ah, ang galing. What is that? Yung mga ugat oh. Siyempre, ano yan, kuya, yung ano ko dyan. Tinitipid So yan. nagsusulo, bagay na rin. Tinitipid. Nag-iilaw yan sa gabi? Di, tinitipid. Ayan. Medyo madulas lang. Kailangan nyo mag-ingat. Mga kamanda. Diba? Ang tataas ng kahoy. Ang ganda. Oh. Ay, wow, ang cute ka, kuya. Oh. Ang cute, Alam diba? kuya, day nakita dyan makakagiat yan. Ayan. Cute talaga ini, oh, na baging na ini. Galing. Feeling mo ahas, charot. Kaya nga, Pag sa gabi, ano mo yung kala mo yan, ahas. Gulat ka. kaya nga, cute si Yung mga Tarzan. puno, mga kanol. Oh. Ang lalaki. Baka nandito rin kuya si Dora. Oh, baka nandito ka. Dora the Explorer. Si Dora, baka Dapat nandito. dala ka ng bag. Ayan po. Enjoy lang po kayo sa mga view na ating makikita. No? Yan. Feeling ko patakot ng patakot habang pababa eh. Parang, Hala ka ko, is may pabundok mumu diri. ayan. Hindi man kuya, sa maringan kuya tabako maoran. Kapag digdi may maoran ito kuya, tapos doge syempre maalas. Ayan na po.
papunta sa bundok na bundok talaga. Pero ito may daanan. Yan ang tingin pa. Yan. May kaibahan dito. Kaya may bayad dito. Yan. Yan, yayain namin yung tatay ni Wala na mag-uuriti kami yan ng hipon. Ay! Alright mga kanoli, so na-tour namin kayo rito. Wow! Amazing! So yan, pababa. Ala, guys! Pababa na. Durado, lawit ang dila. Mamaya pag-ahon. Gumulong ka na lang, guys, pababa. Malumot, dandahan. Sandals ka pa. Wow, pakita ng araw. Hindi kasi ito naaarawan kaya ito ay nagkakaroon ng lumot. Hala, guys, arayo pa. Layo pa, wala pa sa kalate. Di ko aram. Wah! Hala! So yan, bridge pa to kaso walang name. Pero dati nung pagpunta namin, lahat may name, lahat may pangalan. Shit, oh, pababa na naman, guys! Oh my God! Oh my God! Oh. Yan sila kaya Noli. Ganyan na. Ay, dito kang manok. Wow. Yun. So, grades na naman to. Yung hagis eh. One course na. Busay Bridge. Ay, yung nakita ko yun doon sa may mapa. Busay. Nakita ko yung Busay Bridge. Busay Bridge. Yan. Malayo. Hindi, guys. Walang mumu dito. Walang mumu dito, kuya. Kasi alam niyo kung ano nandito? Yung cannibal, yung ano, Mangangain ng tao. yung pumapatay ng tao, tapos kinakarne nila, tapos binibitay yung ano. Ako po. May cannibal daw dito. Mga cannibal. Magkado para tayo dito. Ayan. Hala ka, guys. Mamaya nyo nanin ka ng tiyan. Babalatan tayo ng buhay. Ayan na. Hala, mauli na ako. May ako pa mabuhay. May cannibal daw. Ayan. Alright. Paganda ng paganda ang mga view. Virgin Forest to. Oo. Pagka ano, kailangan mo umakyat ng pinakabundok bago ka makakita ng ganitong forest. So dito, nasa tabing kalsada lang siya. Talagang pin-reserve siya. Diba? Nature lover yung may-ari ng resort. Diba? Amerikano pero nito lang. Tanong yung dagat, dito lang. Opo. We're here na kasi, kuya. Ayan. So, yan. Cute din dito, oh. May oval dyan oh. Trash bin. So, yan. Bilog yun, mga kabikulana. Pero, dito tayo. So, eto. Lupa na to. Lakad. Yep. Yes, lupa na to. Pero may mga hagdan. Para naman, aray. Aray ko. Ala. Okay. Woo! Yun! Yan ako is yung ano, oh, yung hanging bridge. Yeah, palit na akong battery. Para maganda. Yay! We're here! Ah! Wow! Makatakot ako! Wow! So, first try. Oh my God! Oh my God! Ay! Tingnan nyo. Gumagalaw. So, yun na pala yung dagat. So, dyan kami naligo. Pangalawang beses pa lang ako nakapunta dito. Ano may tao? Ay, hindi. May ano, charot. So, yun, may mga tao doon. Wala, baka maulog yung phone ko. So, yan. Dyan kami naligo. Pero, parang gusto ko muna pumunta doon sa may dagat bago dito. Gusto ko huli to eh. Mamaya ka na. Chillax ka lang.
So, punta tayo sa dagat. Hala, si Kuya Noli pala na yun kasi nagpalit daw ng battery. So, let's go! Dagat! So, yun. No lifeguard. Swim at your own risk. So, yan po. Kailangan mabasa nyo to dito kasi once na may mangyari sa inyo or aksidente, so kasalanan nyo yun. Kaya, yan, naglagay sila ng ganyan. Swim at your own risk. So, ako hindi ako mag-swim talaga dahil hindi ako marunong lumangoy. Wow. Wow. May tao. Nice. Yung. Hello sa inyo. Wow! Ay, di ko lang na madulas dyan. Okay lang, guys. Madulas ka dyan. Hello sa inyo. Yo! Wow! Hala! Oh. Madulas ka dyan. Yan. Yan, ganda ng buwabagsak na tubig doon, ha? Oh, kuis. Wow. Baba ka dun, kuis. Ha? Yan ka, no? Oh. Madulas ka dyan. Uy! Wow! So, yan. Falls. Bumabagsak. Wow! Mini falls. Charot. Yan, ito yung dagat na. Kita yung mayon. Yan po ang pag-aari ng Mirisberis. Magayon baga di, kuis. Ayun. Lalo pag hapon, ano dito. Hindi yung aking bumilit. Yan. Ayun na po. May nakita ako, may nakasulat sa likod. Yan. Ayun, oh. Ang sabi, Ito na yung hangin, boys. salamat sa paglalagay ng basura nyo sa tamang lalagyan. Panatilihin po natin ang kalinisan ng kapaligiran. And I thank you. Charot. So, yun yung hanging bridge. Ano, Kois? Talon ka na, Kois. Maligo ka na. Mapapawaw ka na lang talaga. O, diba? Pag ganyang kaganda mga Siya po mga kabikulan, nakita tayo dito sa may hanging bridge. Right. Ahon naman. Pag tayong tatlo yung sabay-sabay quiz, baka ano, Ha? masira yung pacharot. Sabi ko na, pag-ingal na. Yan. So, dito lang tayo mga kabikulan. Ayan o. Yan na yung bridge. ito na. Bawal. Pwede mo magkasunod? O ano? Okay lang. Sige, Ikaw na muna, Kois. Ikaw na muna. Kasi hindi ko lang na. Gusto niya makuna yung reaction ko. Oh. Eh, si Bayaw, tatakot. Hala, la, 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 la. Takot. Dito ako sa gilid kasi. Para safety. Baka bumigay yung ano yung Oh, kahoy. yung kahoy, baka Hindi, putol. Kois. Mano yan? Matibay yan. Hindi ka sigurado dyan. Oo. Ayan na. Ang tibay yan, Kois. Hello. Hello, hello mga kabatak. Ayan na. Hala, la, la. Ayan na yung Kois. Yan yung Kois. Ay, napapagod vibes yun ah. Halalo, yun makamot. Tagal mo, Kois, makarating. Parang San Juanito Bridge lang ba? Oh, ikaw naman. Ako naman Oh, sa'yo. hindi pwede magsabay Eh, dyan. mga kabikulan, ako naman. Uy, wag gagalaw ha! La! La la la! Ala! La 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 la! Oh, sabi ka sa akin yan, no? Ginig-tuhod, ginig-tuhod! La la la! Oh, alright. Ay, buti di nahulog. So, dito tayo, guys. Grabe ah. SG. Ano ah? Yan. Dito na kami, ano, After that, Dang ano ah. ang break. Tuwid lang ano ah. Ako na ah. After dyan, Dito di ko na alam kung tayo. ano meron dito. Caution. may ano dito, kuya, may parang tambayan. Parang, ano ba? Daw.
Wow, ang taas. Mga hingal mats. Nag-adventure to. So yun mga kabikulan. Sinubukan, hindi ko lang ang aming style. Kung kaya pa ba namin. Grabe na yung pawis ko. Hindi ko lang na mahina tayo. Kala hindi namin kaya yan to. For the pawis sa mga person. Hindi niya alam, saan tayong agta. Boys, wala tayong dalang tubig pala. Ayan. Whew. So, pataas to. Hinihingal ako. Hala, kuya, oh. Ang taas pa. Grabe. Hinihingal ako. Oy! Hinihingal ako. Okay, so. Tubig. Hingal ang bida. Tubig. Kaya tayong tubig tayo nakapagdala. Yan. Alright. Grabe, para tayong Hala, pataas pa. Ang taas pa. Mount ano? Ang taas pa oh. Alright. Wah! Tiyatakbo pa ka oh. 1,000 yata to. Wah! Sige. Kaya pa? Tuhod. Grabe yung pawis ko. Kapagod. Grabe. You know? Ay, salamat. Nakarating din ako. So, ito yung sinasabi ko. Parang tambayan. So, yan pa yan. So, kaya tayo dito. Wala sila ko yun. Sakit sa tuhod. So, yan. We're here. Ay, saan kayo galing? Saan galing? Saan kayo dito? Tinagits. Iyo ko iskas bago wa kami digdi. Oh. Yun! Yun, overlooking. Tapos meron pa. Puno dito. Ay! May mga langgam. Ay. Hiningal yung dalawa. Hindi ba na ako tigingal, kuya? Tingilingan. Grabe ka Bicolana. Sana all. Hindi na plus lang. Sana all. So, yan yung dagat. Taas nito. Yun, kita dito si Mayon kaso na ano ni Ulap. Natakpan ni Ulap. So, yan yung puno dito sa gitna. Tayo sa kabila. Pinakadulo. Yan. Dito makikita mo yung may mga naglagay ng pangalan. Ay, wow. Dito Josifer. makikita mo dito yung Ano yan? Mayon. Dagat overview. Anari. Yan. Mayon. Kevin. Sa tutubing Kevin. Yun, kabahayan na yun. Ganda oh. Uy, so, hingal. Pili. At yan po ay nanguha na ng pili si Kuya Gacho. Akyat ka na lang kay ako. Naka po. Pwede umakyat. Sarap. Akyat. Madami talagang pili dito. Ang tataas, oh. Shoutout sa Yun. PJ. Thank you. Pili. Ay, dami ka vlog. Ha? Dami vlog. Hmm. At least hindi ka naakyat. Diba? Yep. Yung mga Here. super hinog niyan. Mm. Masiram. So, pili-pili yan, oh. Pili. Mm. Ayun, sabi ko na. Speaking of pili-pili yan, oh. Ano ba yan yung hilaw pa? Dito, to. Kuya, manap kita. Tikman mo, guys. Ah, bakit lason yan?
Baka mga guys. Ngayon lang ako nakaano nito. Tikman mo guys. Yan o. Pili-pili. So, maghahanap na lang kaya ako muna. Hindi pa ako nakakain nito. Buti nakita ko nasa gilid o. Yan o. Hindi pa ako nakakain nito. Hala! Wala, naghahanap. Ayun eh! Kaso parang wala na. Yan o. Ah! Yan o, pili-pili pa yan. Kaso wala na yung ganto niya o. Pili-pili raw to. Pili-pili. Hala! Uni ba kuya? Kinuruan na. Ayan o. Ayan o, kaso wala na. Pero tingnan natin dito sa baba. Hala, oh my God. Yan o, madami. Ayun pa o. Hala kuya, dakulon kaso wararaan ng ano. Walang bunga. So yan po mga kabikulan, ito na yung nakuha kong pili-pili. Isa lang tong ano, pero dalawa siya. So yung isa na kay Kuya Noli. At binigyan na ako ng isa, hindi pa ako Sino? nakakain nito. Natatakot ako baka lason. Kaya mo na kuys mo, nakakuys. First time mo Sige kumain na nito. kuys. Charot lang kuys, lason kasi talaga yan. Di nga. Baka lason to. Oo kuys, nakakalason talaga yan. Di nga. Oo kuys, kaya nga di ko kinakain kuys. So tapos ano lang, charot lang, parang props lang. Pili-pili. Medyo mapait siya. Good luck. Ilang minuto? Meron ka na lang natitirang 1 oras. So, sakto nun, pagkaalis natin dito. Wala na. Bye-bye. Natikman ko na pati. Oh. Hala ka, kuys. Kaya, di ko man kuya, di ka-counts ako. Natikman ko na. Hala ka, kuya. Madiretsunan, kuya, sa ugat mo. Tapos, wala, napunta sa heart mo. Yari. Sa brain. Yari. Say bye-bye na. Ikaw daw, agatin mo yan. Lason nga, kaya mo ko kagaton. Ano, kuys, kaya pa? Lason daw. Di ko tuloy ngayon. Pero na ano ko, na Ano, yung masiram? pait-pait eh. Oh, ala ka, kuys, yun na kayo to. So, mapait baga, kuys. Yun ito sa lason. Ang pait-pait. Ala ka, kuys. Oo nga, mapait-pait. Ubusin mo na yun kasi nasimulan mo na, ubusin mo na, kuys. Para hindi matuloy yung lason. Oh, kuys. Mhm. Totoo, kuys. Mm. Dapat, pag konti kasi, talagang malalason ka. Pero pag Tatalab. inubos mo, hindi yung tatalab. Diba? Diba, guys? Ubusin mo na, kuys. Hindi man siya pili, lasang pili. Kasi nga, lason kasi yan, kuys. Sabi pili-pili. Pinangalan ko lang yan, kuys, kasi ano, para kainin mo, ganun. Para siyang ano, kung maintindihan yung lasa. Ano, guys? Anong lasa? Hindi naman siguro sa lason. Pero first time kumain nito. Kasi kuya, di man talaga ni tigkakaon. Di man talaga kuya tigkakaon. So, last da kay ni kuyang nagkaon. Naging gwapo. Di kuya, ano lang, na ano da kuys. Siyempre kuys, ano? Namatay. Yari. Lumot ko na. Wala na. Ang pala tandaan ng nalason ka, hihina yung tuhod mo. Bakit? Kinain ko talaga. Hindi ko masawi tigkakaon. Kinain ko na. Hala ka kuys. Good luck. Maghanap ako kasi, dapat kasi kuya madami kainin mo para dito malab. Dapat may gamot. Yan o, yan. Yan o. Ito. Ay, kaso ano na. Pili-pili. Yan o. Pakakainin ko to kay kuya para mawala yung lason. Hala. Wala na. Yan, naghahanap ng pili-pili. Wala nata. So, tsamba lang pag nakita lang ng mata ko.
Ganun. Pero pag naghahanap ako, wala akong nakikita. Malinaw pa yung mata mo. Tapos pag hindi naman naghahanap, bigla ko na lang nakikita. Malinaw pa yung mata mo. Nakikita mo yun. Ang hirap hanapin yan. Ang liit ng bunga. True. Mm. Okay, so kainin mo na. Ikaw naman. Anong ako, kuya? Gusto mo malason din ako. Ah. Patay. So yun mga kabikulana, pauwi na kami. At dito sa dinaanan namin pauwi na daanan namin tong napakagandang bridge. So yun. So at dahil nga pala charot lang yung kainina, kakainin ko na rin po ito. Wait, ito, wait. Ayan, hindi ko alam kung totoong lason talaga yun, yung sabi ni Bicolana. Tiwala naman ako sa kanya na hindi talaga lason. Pero sa kanya, hindi ko alam kakainin niya. Hindi ko talaga to kakainin kasi nga lason nga to, kuya. So yun, dahil charot lang yung kanina, kainin ko na din. Hindi daw. Wala naman, hindi mo naman kinagat eh. Oh. Malapit pala dito. Di mo naman kinuya eh. Safety first eh. Niluwa. Safety first. Niluwa ako. Oh, safety first nga. Oh, hindi naman kinuya. Oh. Safety first. Oh. Ah, hindi. Yeah. Nguya. Ay, wala naman ah. Huh? Pili baga ko eh. Hindi naman kinuya. Oh, dahaya. Oh, hindi nguya. Tingin. Ah. Linis po. Ayun, hinuya nga. Hindi nga lason. Robin. Ah. Yan. Alright. Guys, pagod. Matigas lang siya mga kabikulana. So. Hello po. May naglilinis. Yo po. Salamat sa pag pasyal. Grabe. Adventure. Adventure ni Dora. Naku, lang ko lang cellphone nun. Baka mag-video. Pagod kasama siguro. Si Tarzan. Si Tarzan, hindi napagod kasi sanay na siya. Sanay lumambitin. Si Titae. Si Tarzan yun, saka si Titae ah. Oo. Tarzan at Barok. Oo. Lumidin yun sa si Tae. Ikaw si Chris Aquino. Ikaw si Chris Aquino. Yung si Tarzan. Tatlo kasi yung beda doon. Si Tarzan. Saka sino yung isa yaw? Kasakino. Chris Aquino. Saka isa pa. Ha? Hindi mo na naabutan yun. Hindi ko lang. Joey De Leon. Yan. Ah, Tarzan at Barok. Hindi mo na naabutan yun. Hindi ko lang. so yung mga kabikulana, nandito na kami sa amin. Tinanong kanina. So, yan. Yun o. Bye-bye! Bye! Muli, salamat po sa inyo. Oh, ganda o. Ha? Iyo. Bakit? Walang bayad pag Bicol? Bicol. Ah, sana all. Taas. Oh, Walang Ano yung bayad discount? pag May Bicol. discount? So yun mga kabikulana, Maraming dapat salamat. nilagay ko rin sa address ko Bicol. Charot. sa'yo na yan. Sa'yo na. Sige na, send ko na din. Sa'yo na. Subscribe lang ito yung YouTube channel ko. Baka gusto mo picturean. Oh, Kuya Noli Vlog. Alright. Subscribe na lang kayo. Ayan. So Sa mga yun, pag taga rito pala, free. pag taga dito sa Bicol, so free. Tuwang-tuwa. Sana all free sa Sumisigaw sa tuwa. Bicol. Oh my God. Sumasigaw. Dapat meron din ganito sa amin. Sumisigaw sa tuwa mga kanoli. Di ba? So yan, sana all yung mga taga Bicol. Ayan. Alright. Yan yung kalsada. Unahan tayo pag ganun. Free. Go, Kuys. Ang daya ni Kuya kasi sabi mo ko unahan tayo, nakaganto ka na. So, Mabilis pa rin ako tumakbo. Pero hingal ako. hindi ko nakasapatos ka ako nakaano kayo. Ano, pagod kayo? Ha? Grabe. Pahinga muna tayo konti bago tayo mag-sakyan.
So yun mga kabigulana, so yan, nagpapahinga lang kami dito. Grabe yung hinga, pati yung pawis, grabe. So yan, hanggang dito na lang po ang aming vlog. So yan, maraming salamat po sa panonood. So sana po nag-enjoy kayo sa aming adventure nila Kuya Noli pati ni Kuya Gacho doon sa forest ng Miris Preso. So yan, kung magawi din po kayo dito sa Bicol, dito Santo Domingo, so puntahan nyo po tong Miris Beres. So very warm yung yung pag welcome nila sa mga bisita. So pati nga pala, ay, Makasasakay kayo? sorry po kuya, may sundo po ako. Ay, may sundo ka? Yes po. Delivering sakay to. Hindi, okay lang kuya. Tsara, wait lang kuya, syempre hindi ko tatagyan yung libre. So yan, bye bye!